Sa isang tahimik na baryo na papaligiran ng mga palayan at malalawak na damuhan, nakatira ang batang si Tonton, kasama ang kanyang mga magulang. Ang kanilang bahay ay yari sa kawayan nakatayo sa gilid ng ilog kung saan madalas maglaro ang mga bata. Ang hangin ay laging may amoy ng sariwang damo at tuwing hapon, naririnig ang huni ng mga kuliglig na tila musika ng baryo. Ngunit sa lahat ng alaala ni Tonton, isa ang pinakamatamis. Ang pagkakaibigan niya sa kanyang aso, si Kabang. Isang payat na asong askal, may pilat sa kaliwang tainga at mata na laging parang nakangiti. Nakita ni Tonton si Kabang noong isang gabi ng malakas na ulan. Nanginginig sa lamig sa ilalim ng kariton. Inuwi niya ito, pinakain ng kanin at tinapa, at mula noon, hindi na sila nagkahiwalay. Araw-araw, sabay silang gigising, sabay kakain, sabay pupunta sa bukid. Tuwing hapon, sabay ding uwi sa ilog, naglalaro, nagtatawanan, at tila walang problema sa mundo. Para kay Tonton, hindi lang aso si Kabang. Isa siyang kaibigan, kapatid, at tagapagtanggol. Isang mainit na araw ng Sabado, matapos mag-araro ang kanyang ama, tumakbo si Tonton at si Kabang papunta sa ilog para maligo. Maliwanag ang langit, kumikintab ang tubig, at ang mga ibon ay parang nakikisabay sa kanilang kasiyahan. Habang naglalaro si Tonton sa mababaw na bahagi ng ilog, si Kabang ay nakaupo sa pampang, tahimik na nakamasid. Panay ang tahol niya tuwing lumalayo ang bata. Parang may kutob na hindi maganda. Ngunit si Tonton ay ngumiti lang. Relax ka lang, Kabang. Marunong akong lumangoy. Ilang sandali pa, mula sa itaas ng ilog, dumaloy ang malakas na agos ng tubig. Sinubukan niyang bumalik sa pampang, ngunit nadulas siya sa lumot. At bago pa siya makakapit, nahulog siya sa malalim na bahagi ng ilog. Tulong! Kabang, sigaw niya habang tinatangay ng tubig. Walang ibang tao sa paligid, at ang ilog ay parang nilamon ng unos. Nang makita ni Kabang na nalunod si Tonton, agad siyang tumalon sa tubig. Ang malamig na agos ay parang mga kamay na humihila pababa. Ngunit hindi siya tumigil. Lumangoy siya ng buong lakas paikot, hinahanap ang maliit na katawan ng kanyang amo. Hanggang sa dulo ng agos, nakita niya ito. Halos hindi na gumagalaw si Tonton. Sinunggaban ni Kabang ang lailayan ng damit ng bata. Pero madulas. Muling sumisid si Kabang, kumagat ng mahigpit. At buong lakas na hinila si Tonton patungo sa pampang. Tinatamaan siya ng mga sanga ng bato ng puti. Ngunit hindi niya binitiwan. Ang bawat hila ay laban sa agos, laban sa takot, laban sa pagod. Hanggang sa wakas, narinig niya ang pag-ubo ng bata. Sa pag-ahon nila, nadulas si Kabang. Tumama ang kanyang mukha sa matulis na sanga. Duguan siya, humihingal pero patuloy pa rin. Hanggang sa mayahon niya si Tonton sa mababaw na lupa. Tonton, tahol siya ng tahol. Dinidilaan ang mukha ng bata. At sa sandaling iyon, gumalaw ang kamay ni Tonton. Huminga siya, at dahan-dahang iminulat ang mga mata. Nang makita niya si Kabang, niyakap niya ito ng mahigpit. Salamat, Kabang, buhay ako dahil sa iyo. At sa sandaling iyon, bumagsak si Kabang, pagod, mahina ngunit buhay. Tahimik ang paligid. Tanging hangin at tibok ng puso ang maririnig. Dumating ang mga tao mula sa baryo. Nakita nila ang basang bata at ang asong duguan. Agad nila itong dinala sa veterinaryo. Si Tonton ay hindi umalis sa tabi ni Kabang. Habang ginagamot ito, hinahaplos niya ang ulo ng aso. Magiging ayos ka, ha? Bulong niya. Hindi mo ako pwedeng iwan. Lumipas ang mga araw ng gamutan. Minsan walang gana si Kabang, ngunit sa tuwing naririnig niya ang tinig ni Tonton, gumagalaw ang kanyang buntot. Hanggang sa isang umaga, dahan-dahan niyang iminulat ang mga mata. At nang makita niya si Tonton, mahina man, kumaway ang kanyang buntot. Tumakbo si Tonton, niyakap siya ng mahigpit. At sa sandaling iyon, nangiti uli ang bata. Lumipas ang panahon, at si Kabang ay naging alamat sa kanilang baryo. Tinawag siyang ang aso ng buhay. Ipininta ang kanyang larawan sa dingding ng paaralan.
at itinuro ang kanyang kwento sa mga batang gustong matutong magmahal. Si Tonton, nang lumaki, ay naging mabait na binata. Tuwing dadaan siya sa ilog, nag-aalay siya ng bulaklak sa tubig. Paalaala ng araw na minsang iniligtas siya ng isang pusong tapat. Sabi niya, hindi mo kailangang maging tao para maging bayani. Minsan, aso lang pero pusong higit pa sa tao. At sa tuwing lulubog ang araw, maririnig ang tahol ni Kabang mula sa bukirin. Tahimik matatag puno ng pagmamahal. Isang paalala na ang katapatan at kabayanihan ay hindi naluluma ng panahon. Ang kabayanihan ay hindi nasusukat sa anyo, kundi sa puso, na handang magmahal at magsakripisyo kahit walang kapalit.